Mga kainday, kumain na tayo. Ayan ang ulam namin. Ngayong araw ay paksiw. O, 4 na piraso. Mayroong talong yan. Yan, mga kainday. At syempre, merong kanin. Hindi mawawala ang kanin. Ayan, ang daming kanin. Hindi ibig sabihin na iubusin naman namin yan. Syempre, yung kaya lang namin. O, ayan. Tapos, wow! Ayan mga kainday, ang dami naming mangga. Syempre, binigyan kami ng anak ni inay. Sinulit na namin. Oh, diba? So, ayan, kain tayo mga kainday. Oh, kakain na tayo. Ayan. Kain tayo. Ang ulam namin ay, ayan nga yun, yung paksiw. Ayan. Kayo, anong mga ulam nyo? Inday Catherine? Ha? Paksiw. Masarap. Titikman ko yung paksiw na Inday Catherine. Kain tayo. Mga kainday. Ano nyo? Oo. Masarap na. Sarap. Lutong Tagalog. Parang nasa Pilipinas lang. Sarap. Paksiw. Kain na tayo mga kainday. Yummy. Baka mauwi namin yung kanin. Daming kanin. Daming kanin namin. Ngayon pa lang kami kain.